What's up mga idol? Welcome po sa aking YouTube channel, JPDC Anime TV. Ngayon naman po ay i-upload ko po ang part 2 po ng episode 17 po ng The Familiar of Zero Season 2. Sa mga bago nga po pala ulit dyan, huwag nyo na lang pong kalimutang mag-subscribe and click nyo na rin po notification bell para po every time po may bago po tayong video upload ay manotice po kayo. Mga idol, hindi ko na to papatagalin pa. Tara na po, sabay-sabay na po natin itong panoorin. Pakiusap! Huwag ka na magsalita! Yakapin mo na lang ako ng mahigpit! Bigla na lang, dito mismo, sa kwarto niya. Ano pa to? Dito. Ikaw! Anong ginagawa ng isang alipin sa silid ko? Hindi! Hindi lang tayo nagkaintindihan! Patawad! Sandali lang! Kailangan kong turuan ng leksyon! Ang isang walang galang na alipin, tulad ba? Patawarin mo na ako! Hindi ko na uulitin! Pakiusap! Simula ngayon, hindi na ako lalapit sa atin ni Luis! Hindi ko na susubukan! Ang sabi mo! Hindi! Hindi ko sabihin! Patawarin mo ako! Luis? Nandito ba si Luis? Bakit ngayon ka lang? Nagtagal ba ang pagpupulong ng Royal Army? Oo, hindi rin ako magtatagal. Nagkakagulo ang buong mundo ngayon. Pati ang mga sibilyan, isasama nilang lahat sa hukbong sandatahan. Sakit sa ulo talaga ang gusto mangyari na kamahal. Papa! Hindi gusto ng prinsesa na umabot sa digmaan ng gulong ito! Ano bang nalalaman mo, Luis? Makinig ka! Hindi ako papayag na bumalik ka pa sa academy! Dumito ka na lang at maghanap na mapapangasawa mo. Yun lang ang ipinunta ko rito. Pero papa! Napagpasyahan na! Kikilos ako para makahanap ng nababagay sa'yo. Mas makabubuti kung malalagay na sa tahimik ang batang to. Hindi pwede! Nakaplano dapat ang kasal! Ikaw muna dapat, Ate Eleanor! Ikaw kumipwet! Hindi ba sinabi ko na na umuro na ang nag-anong sa akin ng kasal! Ate! Pero hindi pa ako handang magpakasal! Mama, Ate Eleanor, nakakagulat talaga para kay Luis kung bigla-bigla na lang natin pag-uusapan ang kasal niya. Luis, meron ka bang kasintahan? Wala! Meron ka rin napupusuan. Sinabi ko nang wala, hindi ba? Sino? Saang mataas sa pamilya nagmula? Isa bang konde? Isang duke? Hindi kaya mas mababa pa sa duke? O isang mababang uri lang ng tao? Tama ako. Kung ganon, sino siya? Alam mo bang hindi madali magmahal ang isang mababang uri ng tao? Kahit na maliit ka pa, sakit ka na sa ulo. Hindi ka na nagbago. Hindi ako umihibig! Wala pa ako nagpupusuan! Inuulit ko pa sasabihin! Luis! Ang sakit! Grabe, ang bagsik pala ng ate niyang yun. Ano kayang ginagawa ngayon ni Luis? Bukas yan! Maari ba akong pumasok sa iyong silid? Oo, sige lang! Mature na siya, mabait pa. At bakas sa mukha niya ang pagiging mainin niya. Okay siguro kung magiging katulad niya si Luis. Sa tingin ko, magiging mas kaibig-ibig si Luis kaysa sa akin. Alam mo, kapag nagpatuloy ito, hindi magtatagal mapipilitang magpakasal si Luis. Hindi mo gusto makita yun, tama? Ang ikasal siya sa iba. Sasabihin ko sa'yo kung nasaan siya ngayon. Simula pagkabata niya, kapag nalulungkot siya, palagi siyang nagtatago sa bangka doon sa may lawa. Kapag napapayag mo siyang umalis doon, isama mo siya kaagad paalis dito. Nakahanda na ang karawayang sasakyan niyo. Ang magagawa ko na lang ngayon, ipagtasa ng kaligtasan ng kapatid ko. Ikaw nang bahala sa kanya.
Ipinauubaya ko na sa'yo ang munti kong kapatid, magiting na kabalyero. Kabalyero? Ako ba ang tinutukoy niya? Hindi naman ako umiibig. Dahil si Saito at ang alipin na yon, mas mahalaga ang babaeng yon kaysa sa'kin. Luis, halika, umuwi na tayo. Saito! May pinahandang karuahe ang kapatid mo para sa atin. Ayaw ko! Wala akong kilalang Saito! Anong pinagsasabi mo? Hindi ko masabi sa pamilya ko ang tungkol sa Void Magic. Kahit na ano pang gawin ko, hindi nila ako kikilalanin kahit kailan. Sawa na ako! Ano ka ba? Kinikilala kita. Nandito ako. Alam ko kung ano ang kaya mong gawin. Sana maramdaman mo ako. Tama na kasi nung alingan. Pinapunta mo pa talaga siya sa silid mo. Ano? Mas gusto mo ang babaeng yun, tama? Nahihibang ka na ba? Sino bang nahihibang sa atin? Sino ang magkakagusto sa isang babaeng matigas ang ulo na katulad mo? Sino ba ang may gustong tatuwin na parang aso o maging isang familiar ng isang master na tulad mo? Sa wakas, sinabi mo rin! Oo! At kung gusto mo, ulit-ulitin ko pa. Kahit sa laban o sa misyon, mas pipiliin ko pa ang alipin kaysa sa isang tulad mo. Kung ganon, bakit hindi mo na lang ako iwan? Kasi nga, mahal kita! Mahal kita. Nagwawala na ang puso ko pag nakikita kita. Hindi pa pwede rin naman kitang magustuhan. Pero lagi mo na lang sinisingit si Siesta sa usapan. Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit tinataya ko ang buhay ko para sa'yo sa mga labanan? Yun ay dahil mahal kita! Patay ka sa'kin kung nagsisinungaling ka! Totoo lahat ng sinabi ko. Teka, sandali lang naman! Alam mo kasi, ang ibig ko sabihin, dahil mahal mo ang master mo, sumusumpa ka na katapatan mo sa kanya. Dapat kitang bigyan ng pabuya, tama? Isa lang kasi ang naiisip ko sa ngayon, Saito. Isang bahagi lang ng katawan ng master mo na tanging ikaw lang at wala ng ibang maaaring humawak. Lagot ako! Saito! Mahal kita. Huwag, Saito! Sandali lang! Mahal na mahal kita. Mahal kita, Luis. Talagang mahal mo ako? Talagang talaga? Hindi! Hindi ito! Hindi! Parang mabilis naman yata! Huwag kang magpatalos-talos! Mahal kita, Luis. Mahal kita. Saito! Ikulong siya! Ngayon din! Nako! Sayang talaga, partner! Isang hakbang na lang sana! Tumahimik ka! Mamaya na natin pag-usapan! Sige, natahimik na! Ito na ako! Anda! Siya tumalon! Hindi siya tao! Huwag po kayo mag-alala, Papa ni Luis! Aalagaan ko siya! Huwag mo! Pinaglalala ko! Lagot na! Anong gagawin ko ngayon? Ate! Saito! Bilisan niyo! Siesta! Andiyan na kami! Dapat ba ako maniwala sa sinabi mo? Oo. Siya nga pala, Saito. Saan ka ba nagpunta kagabi?
Boss. Kagabi? Talaga bang sinabihan mo siyang pumunta sa silid mo? Siyempre, hindi. Kung ganun, saan ka pumunta? Tungkol doon, sa ano, sa nakatatanda mong kapatid. Ay, anong sinabi mo? Sabihin mo, nagtangka ka ba ng hindi maganda sa ate Eleanor ko? Hindi, hindi naman yun ang gusto kong mangyari. Parang, pero ang ate mo ang siyang nauna. Ibig sabihin, palihim ka nagpunta sa silid niya! Kasi nga, nagkamali, pupunta dapat ako sa silid mo. Hindi kita mapapatawad! Baliw na rin ako dahil naniwala ko sa gonggong na katulad mo! Sinungaling! Mahilig! Baliw na aso! Hindi! Nagkakamali ka! Hindi totoo yung sinasabi mo! Ako lang ang tayo makapagpapaligaya sa'yo, Saito. Ayoko na! Tatanungin ko si Miss Valier pagdating sa kagandahan ng pangangatawan. Dito na po nagtatapos ang episode 17 po ng The Familiar of Zero, season 2 po mga idol. Yung next episode po natin, abang-abang na lamang po ulit kayo mga idol. Maraming maraming pong salamat.